5 business establishments ang nilamon ng apoy sa Zone 1 Barangay Caroyroyan, Pili, Camarines Sur alas 5:20 ng hapon kahapon, Setyembre 30. Ayon kay Senior Fire Officer Ford Dennis Mendez, Deputy Municipal Fire Marshal ng Bureau of Fire Protection ng Pili, mabilis na kumalat ang apoy dahil dikit-dikit ang naturang mga establishmento. Umabot naman ng halos kalahating oras ang firefighting operation bago naideklarang fire out. Umabot naman sa ikaunang alarma ang sunog. 5 establishmento po siya. So, bali 5 rin po ang may-ari. So, ang kagandahan po nito at wala siyang nag-record na may injured na person pati sa civilian at sa bumbero. Mahigit kumulang 50 pisong halaga ng pinsala ang iniwan nito. Inaalam din ng otoridad ang sanhi ng sunog. Pasalamat din po ako sa mga tumulong po sa atin. Unang-una po yung Gentek na katabi lang. Sila po ang unang initially nakapag-fire suppress po doon sa lugar. And pagdating po namin, nagtulong-tulong na po. And pasalamat na rin po kami sa fire truck ng Philippine Army, sa Chinpotong Volunteer po, and sa fire truck po, sa fire capital po na fire truck. Kaya medyo manageable na po yung pagkakula ng sunog. Muli naman na nagpaalala ang BFP sa publiko para makaiwas sa sunog. So, ngayon naman dahil sa social media, so gamitin natin ng maayos, hindi yung sa ibang bagay. Kasi ang social media nakakatulong sa atin kasi lahat naman ng fire station nationwide ay nag-focus kami dyan ng mga fire prevention tips. So, nandiyan yung mga agarang pag-iingat. And kasi minsan, unang-unang nagiging problema natin bilang tao ay yung simpleng kapabayaan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.